na siya guys. Luto ng sarap-sarap. Just slice into pieces the apple pala, introducing the apple. Just slice into pieces. Nakakalimutan ko magsalita guys, speechless. Ayan. Hi guys, today magluluto ako ng very famous daw na dessert or ano. Ngayon, i-caramelize natin itong brown sugar 60 grams at i-ano lang natin, i-caramelize. This is very delicious and healthy guys. I hope maggumawa kayo. I'm doing this recipe and alam nyo na they love this kind of recipe kasi basta masarap siya. Anyway, antayin natin mag-caramelize yung sugar. Ayan guys, nagka-caramelize na or tunaw na yung sugar. Ayan. Ilagay natin ang 30 grams ng butter para ano. Ayan. Antayin lang natin matunaw yung butter. Umiikot din yung ano, yung frying pan. Oh, parang ano niya guys. Tingnan nyo, parang ang lasa. Ang sarap ng amoy. Ngayon, tunaw na rin yung butter. Ilagay natin ang apples. Ayan. Ayan guys. Anuhin natin, i-simmer natin yung apple at saka itong ano ng until na lumambot ng konti yung apple. So, ayan guys. Antayin natin lumambot yung apple. So, now naman, magbati tayo ng 2 itlog. Shout out sa may 2 itlog. Guys, maraming nag-order sa akin ito nung New Year. Kasi parang fruit cake siya. Pero nagawa din ako ng fruit cake with wine, red wine. So ito naman siya guys, ang ano natin. Ayan. 2 eggs. Ito guys, 10 grams of vanilla or 1 tablespoon or 1 tablespoon of vanilla. Siyempre, stir lang natin. Then 60 ml of oil, cooking oil or
seed oil. Kung meron kayong seed oil, ako gamit ko lang yung cooking oil. Okay, then ilagay natin ang 120 ml ng milk. Yan. So, ayan guys. Ano na natin. Then, pagkatapos, anuhin muna natin yung i-off. Pagkatapos, ito yung 200 grams ng cake flour. Kung wala kayong cake flour, pwede yung all-purpose flour. 200 grams siya. Strain lang natin para walang bukol-bukol. Then, 50 grams baking powder. Yan. Hinalo ko na rin yung baking powder. Then, after that, guys, yan, ano natin, i-stir, ihalo-halo, mix together lang siya. Pag naano na siya, guys, pag nag-okay na siya, pag nag-okay na siya, ayan, ang sarap nito, guys, promise. So, ayan siya, guys. Ano na natin, nahalo lahat. Ngayon, ilalagay natin ang tsangkaman. Sandali lang pala, hindi tsangkaman. Ilagay natin yung ano tawag nito? Yung apples. Ano ba yan? Natutulala. Yan, ilagay natin yung apples. Then, after maglagay ng apples, guys, lagay natin ang cinnamon. Cinnamon powder. 1 tablespoon ng cinnamon powder. Masarap ito. Kasi ang cinnamon, guys, is very healthy. So, ayan. That's why mabili. Dahil maraming mga Koreans ang gustong-gusto ang cinnamon. Kung nakikita nyo, guys, ayan. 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 Ayan siya, oh. Ihalo lang natin hanggang coated siya kasi wala, hindi siya ito, guys, hindi gaanong matamis at saka hindi gaanong masarap siya, promise. At meron pa tayong ilalagay. Ito naman, guys, ang 30 grams na raisin. Ayan. Ihalo lang natin. Hanggang i-mix together lang para mahalo lahat yung tapos na siya. So, ngayon, guys, ilalagay na natin dito sa mga siya, tray. Yan. Yan. Okay. Lagay natin. Ayan.
Tapos, i-bake natin siya for 30 to 35 minutes. Ayan na siya guys. Luto na. Sarap-sarap. Ayan. Luto-luto na.